Karanasan ito ng mag-amang Maing at Lucas. Nangyari ang kwentong ito taong 1981. Walang eksaktong lugar, probinsya ng Zamboanga. Walang kapantay ang sikat sa araw ng umagang yon. Sumisilip sa mga bintana ng simpleng bahay nila Maing at Lucas sa isang tahimik na baryo sa probinsya ng Zamboanga. Mula naman sa pagsikat ng araw, abala na ang mag-ama sa paghahanda ng kanilang paninda. Ang mga saging mula sa kanilang malawak na taniman. Kilala ang saging nila Maing sa buong palengke. Malalaki, matatamis at sariwa ang mga ito. Hindi lang saging ang nagpakilala sa kanila, kundi pati na rin ang kanilang kabaitan at mabuting pag-uugali. Walang sino man sa baryo ang makapagsasabing may bahid ng kasamaan sa puso itong si Maing at Lucas. Silang dalawa, kasama ang pamilya ni Lucas, ay payapang namumuhay sa isang bubong. Isang patunay ng pagkakaisa at pagmamahalan. Si Maing, sa kabila ng kanyang edad, ay nanatiling matatag at masipag. Laging gabay at suporta sa kanyang anak at sa buong pamilya. Si Lucas naman, isang refleksyon ng kanyang ama, ay may parehong sipag at dedikasyon. Itay, handa na po ba ang lahat? Tanong dito ni Lucas habang inilalagay ang huling busig ng saging sa kanyang kariton. Oo, Lucas anak. Kaya siguraduhin mong nakatali ng maayos para hindi mahulog sa baku-bakong daan. Sagot naman dito ni Maing na abala sa pagtali ng malalaking dahon ng saging sa ibabaw ng bunton. Araw-araw, ito ang kanilang gawain. Bitbit ang kariton na puno ng saging, tinatahak nila ang makitid na daan patungong bayan kung saan matatagpuan ang palengke. Ang bawat hakbang ay puno ng pag-asa. Pag-asa para sa magandang benta. Pag-asa para sa isang masaganang araw. Sa palengke, agad silang sasalubungin ng mga suki. Subalit sa likod ng kanilang maamong mga ngiti at kabutihang loob, mayroong isang lihim na bumabalot sa mag-ama. Isang lihim na kung mabubunyag ay magpapabago sa pananaw ng lahat sa kanila. Sa ilalim ng dilim ng gabi, ang mabait na mag-aama ay nagiging birador, mga tagapagtanggol ng katarungan, mga anino na lumalaban sa kasamaan. Hindi sila ordinaryong tao. Sila ay mga antingerong pinagkalooban ng kakaibang kapangyarihan. Si Maing, ang ama ay tangan ang mutya ng ipo-ipo. Isang maliit na bato, kulay asul na may bahid ng puti na kapag kiniskis niya sa kanyang palad ay naglalabas ng kakaibang enerhiya. Sa isang iglap, kaya niyang magpatakbo ng malakas na hangin, magpaikot ng maliliit na buhawi o maging sanhi ng pagkalito sa kalaban sa pamamagitan ng biglaang pagbugso ng hangin. Ang kapangyarihang ito ay hindi niya ginagamit para sa personal na interes, kundi upang protektahan ang mga walang kalaban-laban at panatilihin ang kapayapaan sa kanilang lugar. Si Lucas naman, ang hawak ay tangan ang mutya ng pawikan. Isang makinis at madilim na berdeng bato na nagbibigay sa kanya ng pambihirang tibay at bilis. Sa oras ng panganib, kaya niyang magpatigas ng balat na parang balat ng pawikan na nagiging panangga niya laban sa anumang pag-atake. Bukod dito, nagagawa rin niyang gumalaw ng napakabilis. Halos hindi makita na parang isang anino. Ang kapangyarihang ito ay perpektong kumplemento sa kapangyarihan ng kanyang ama. Nagiging isang hindi mapantayang puwersa laban sa kadiliman. Isang gabi, habang mahimbing ang tulog ng buong baryo, isang kaganapan ang gumising sa kanilang mga pandama. Narinig nila ang mga sigaw ng takot mula sa may kalayuan, kasabay ng mga yabag ng mga nagtatakbuhang tao.
Agad na nagkatinginan ang mag-ama. Walang salita ang kinakailangan. Alam nilang pareho ang kanilang misyon. Mabilis silang nagpalit ng itim na kasuotan. Tila nagiging bahagi ng dilim. Sa ilalim ng liwanag ng buwan, kumaripas naman sila patungo sa pinagmulan ng kaguluhan. Isang grupo ng mga magnanakaw na matagal nang pinagmumula ng takot sa Karatik Baryo ang umatake sa kanilang lugar. Sinasamsam nila ang mga ani ng mga magsasaka at pinahihirapan ang mga residente. Tay, sila na po yan. Bulong dito ni Lucas habang nagtatago sila sa likod ng malaking puno ng mangga. Sige anak, ako ang bahala sa pagpapagulo. Ikaw ang magliligtas sa mga biktima. Tumango naman dito si Maing. Unang kumilos si Maing. Kiniskis niya ang kanyang mutya ng ipo-ipo. Isang biglang pagbugso ng hangin ang humampas sa mga magnanakaw. Nagpapalipad ng kanilang mga sombrero at nagpapabagsak ng kanilang mga kagamitan. Nagulat naman ang mga magnanakaw. Hindi inaasahan ang biglaang puwersa ng kalikasan. Habang nalilito, ang mga ito ay sinamantala ni Maing ang pagkakataon. Isa-isa niyang pinasabugan ng maliit na buhawi ang bawat magnanakaw na nagpapabagsak sa mga ito at nagpapatumba sa kanilang mga armas. Ang bawat buhawi ay parang may sariling isip, sadyang idinedirekta ni Maing. Kasabay nito, kumilos si Lucas gamit ang mutya ng pawikan. Bumilis ang kilos na parang isang kidlat. Mabilis siyang gumapang sa gitna ng kaguluhan. Iniligtas ang mga biktima at inilalayo sa peligro. Hindi naman siya nakikita ng mga magnanakaw na iyon. Tila isang multo na gumagala sa dilim. Isang matandang babae ang naipit sa isang sulok. Takot na takot ito. Agad siyang nilapitan ni Lucas. Binuhat at dinala sa ligtas na lugar. Isang bata ang umiiyak sa takot. Halos hindi na ito makahinga. Dito mabilis siyang inilayo ni Lucas at ipinagkatiwala sa mga nagtatago. Sino kayo? Sigaw ng pinuno ng mga magnanakaw. Habang sinusubukan niyang bumangon mula sa pagkakatumba, nakita niya ang isang anino na kumaripas at agad na naglaho. Hindi naman sumagot si Maing at Lucas. Sa halip, mas pinagbuti pa ni Maing ang pagpapalipad ng hangin na nagpapahirap sa mga magnanakaw na makabangon. Samantala, patuloy naman si Lucas sa pagliligtas ng mga biktima habang paminsan-minsan ay inilalabas ang kanyang mutya ng pawikan upang protektahan ang kanyang sarili mula naman sa mga ligaw na suntok ng mga magnanakaw. Ang kanyang balat ay tila nagiging bato na nagiging pananggalaban sa anumang tama. Naramdaman ng mga magnanakaw ang tindi ng kapangyarihan ng mag-ama. Hindi nila maintindihan kung ano ang nangyayari. Parang nakikipaglaban sila sa hangin at mga anino. Unti-unting bumigay ang kanilang paglaban. Ang ilan ay natumba, ang ilan ay tumakbo palayo sa takot. Naiwan ang pinuno sa mga magnanakaw, nanginginig sa galit at pagtataka. Hindi pa tayo tapos. Sigaw niya, sabay labas ng isang kutsilyo. Ngunit bago pa man niya maitaas ang kutsilyo, isang malakas na bugso ng hangin ang bumalot sa kanya. Nagpapaikot sa kanya sa ere bago naman siya tuluyang bumagsak. Agad siyang nilapitan ni Lucas. Mabilis na inilagay ang mutya ng pawikan sa kanyang ulo at nawalan siya ng malay. Matapos ang kaguluhan, bumalik sa dati ang katahimikan ng gabi. Walang naiwan na bakas ng kanilang pagdating maliban sa mga magnanakaw na nakatali at handa ng ipasa sa mga otoridad. Ang mga residente, bagamat takot pa rin, ay may ngiti sa kanilang mga labi. Alam nilang merong nagpoprotekta sa kanila. Isang anino na lumalabas lamang sa dilim. Nagbalik sila Maing at Lucas sa kanilang bahay.
tahimik na nagpapalit ng damit na parang walang nangyari. Kinabukasan babalik sila sa kanilang pang-araw-araw na gawi. Magtitinda ng saging sa palengke at magpapanggap na ordinaryong mag-ama. Ngunit sa kaibuturan ng kanilang puso, alam nilang mas malaki ang kanilang papel sa mundo. Sila ang mga birador ng dilim, ang mga antingero na nagpoprotekta sa kanilang komunidad. Sa paglipas ng panahon, lalo pang lumalim ang lihim na relasyon nila Maing at Lucas sa kanilang mga mutya. Ang kanilang kabutihan ay patuloy na naging gabay sa kanilang mga desisyon. Tinitiyak na ang bawat paggamit ng kanilang kapangyarihan ay para lamang sa ikakabuti ng lahat. Patuloy ang paggampas ng malamig na hangin sa mukha ni Lucas habang tinatahak niya ang makitid na daan pauwi. Gabi na at ang tanging buwan at ang mga bituin ang nagsisilbing ilaw sa kanyang landas. Galing siya sa may sagingan, tinatapos ang ilang trabaho bago pa man lubusang lamunin ng dilim ang buong lugar. Ang bawat hakbang niya ay may kasamang pag-iisip sa kanilang pamilya, sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay at sa kanilang lihim na pagiging birador, sa kabila ng pagiging abala sa kanyang mga saloobin, na natili siyang alerto sa kanyang paligid. Sarah, wala bang nabanggit sa'yo si Lucas na may pupuntahan? Nasaan na ba ang batang yon? Malapit ng dumilim. Tanong dito ni Maing sa asawa naman ni Lucas. Wala po, Itay. Ang paalam lang niya ay sa taniman lang siya pupunta at wala na pong iba. Tugon dito ni Sarah na may bahid ng pag-aalala. O sige, susunduin ko na lang, baka may kinuhang mga saging. Dito na muna kayo. Paalam naman dito ni Maing. Samantala, habang naglalakad si Lucas, bigla naman siyang napahinto. Sa di kalayuan, malapit sa gilid ng sagingan, may nakita siyang nakatayo. Balot ito ng dilim, kaya hindi niya maaninag ang hugis o anyo nito ng malinaw. Ngunit tiyak siya na tao ito. Walang kibuan, walang galaw. Sa isip ni Lucas, baka may naligaw lang o isang kapitbahay na naglalakad din. Magandang gabi po. May kailangan po ba kayo? Tanong niya, ngunit nanatiling tahimik ang figura. Napaisip naman si Lucas, medyo kakaiba ang sitwasyon. Bakit hindi ito sumasagot? Lumakad siya ng dahan-dahan, binawasan ang distansya sa pagitan nila. Habang papalapit siya, lalong bumigat ang pakiramdam niya. May kakaiba sa presensya ng nilalang na iyon. Isang pakiramdam ng lamig at pagkabahala na dumaloy sa kanyang mga ugat. Ilang metro na lang ang layo niya mula sa figura nang bigla naman itong gumalaw. Isang mabilis na kilos na nagpagulat kay Lucas. Nagulangtang siya nang biglang bumulagas sa kanya ang mukha ng nilalang. Isang mukha na hindi pangkaraniwan, tila nagmumula sa impyerno. Ang mga mata nito ay nagliliyab sa pula at ang balat nito ay kulay abo at tuyot at ang bibig nito ay may matatalim na ngipin na nakangisi. Ang buong mukha ay punong-puno ng galit at kasamaan. Isang imahe na agad bumakas sa isip ni Lucas at tila ba nagpalitaw ng mga anino sa kanyang isip. Ang nakakakilabot na tanawin ay nagdulot kay Lucas ng matinding pagkahilo. Ang kanyang paningin ay lumabo, ang kanyang mga tenga ay umalingaw-ngaw at ang kanyang mga tuhod ay nanghina. Ang pakiramdam ay parang hinigop ang lahat ng lakas mula naman sa kanyang katawan. Hindi niya kinaya. Sa isang iglap, nawalan siya ng malay, bumagsak sa lupa at nilamon ng dilim. Nang magising si Lucas, laking gulat niya nang makitang nasa kanilang bahay na ito. Ang huling naalala niya ay ang nakakakilabot na mukha ng nilalang at ang pagkahilo. Hindi niya alam kung paano siya nakauwi o kung gaano katagal siyang nawalan ng malay. Ang kanyang ulo ay kumikirot
at ang kanyang buong katawan ay masakit na para bang ginulpi. Agad siyang sinlubong ng kanyang ama, si Maeng, na may malalim na pag-aalala sa kanyang muka. Kasama rin ang asawa ni Lucas at ang kanyang mga anak na may mga mata ring puno ng takot. Lucas, anak, anong nangyari sa iyo? Natagpuan ka na lang namin na nakandusay sa labas. Tanong dito ni Maeng. Ang boses nito ay may bahid ng pag-aalala. Inilahad ni Lucas ang lahat ng nangyari, mula sa pagkakakita niya sa figura hanggang sa paglapit niya at ang nakakakilabot na muka na nagdulot sa kanya ng pagkahilo at kawalan ng malay. Habang isinasalaysay niya ang bawat detalye, napansin niya ang kakaibang reaksyon ng kanyang ama. Si Maeng ay tila balisa at hindi mapakali. Ang kanyang mga kamay ay nanginginig at ang kanyang mga mata ay naglalakbay sa paligid na parang may hinahanap o iniiwasan. Tay, kilala niyo po ba ang nilalang na iyon? Pakiramdam ko, may alam po kayo. Tanong ni Lucas na ramdam ang pagkabahala. Namutla si Maeng. Tumayo siya at lumayo ng bahagya. Naglakad-lakad sa silid. Malinaw na may bumabagabag sa kanya. Ang katahimikan ay bumalot sa kanila. Punong-puno ng tensyon at katanungan. Anak, hindi ko alam kung paano ko sasabihin ito sa iyo. Matagal na itong kwento at akala ko ay tapos na. Simula naman dito ni Maeng. Ang kanyang boses ay mahina at tila nag-aalangan. Ano po iyon, itay? Sino ang nilalang na iyon? Bakit ako nawalan ng malay? Tanong naman dito ni Lucas na lalong naguluhan. Ang mga nakita mo, anak, ay isang aswang na kung tawagin ay arak-akan. Hindi ito ordinaryong aswang. Ito ay mas masahol pa. Ang mga arak-akan ay pinagsamang aswang at manggagaway. Biyasa ito sa panlilinlang at pakikipaglaban, pisikal man o espiritual. Bumuntong hininga si Maeng. Umupo siya sa tabi ni Lucas. Ang kanyang muka ay seryoso at malungkot. Dito napakunot ang noo ni Lucas. Arak-akan? Hindi pa niya naririnig ang pangalang yon. Ang ideya ng isang aswang na may kakayahang maging manggagaway ay nagpadagdag sa kanyang takot. Bakit ko po ba ito hindi alam, itay? Dahil ito ay isang alaala ng aking kabataan, anak, na gusto kong kalimutan. Ilang dekada na ang nakalipas noong kabataan ko. May isang arak-akan na nagasik ng takot sa ating baryo. Marami siyang pinatay at marami siyang pinahihirapan. Ang buong komunidad ay nabalot sa dilim. Nakaharap mo na ito dati, itay. At ano pong ginawa ninyo? Sinubukan kong labanan siya noon, anak, gamit ang mutya ng ipo-ipo. Ngunit lubhang napakahirap nitong matalo. Ang bawat galaw niya ay may kasamang panlilinlang. Kapag akala mong natalo mo na, magpapalit siya ng anyo o bigla siyang susugod mula sa likod. Ang kanyang kapangyarihan ay hindi lang sa pisikal na lakas, kundi pati na rin sa pagpasok sa isip at pagpaparanas ng matinding takot. Kaya po ba ako nawalan ng malay? Oo, anak. Iyan ang isa sa mga kakayahan ng arak-akan. Kaya niyang pasukin ang iyong isip at magdulot ng matinding takot na nagiging sanhi ng pagkawala ng malay. Akala ko ay tuluyan na siyang nawala, pero mukhang nagbalik siya para magiganti. Salaysay pa ng antingero. Ang mga salita ni Maeng ay nagbigay ng matinding pagkabahala para naman kay Lucas. Ang kanilang buhay na payapa at simple ay biglang nabalutan ng panganib. Isang panganib na nagmula sa nakaraan ng kanyang ama. Hindi ordinaryong kaaway ang kanilang haharapin. Ito ay isang nilalang na may matinding kapangyarihan at karanasan sa panlilinlang. Ano po ang gagawin natin, itay? Hindi natin pwedeng hayaan na makapaminsala siyang muli sa ating komunidad. Tanong ni Lucas na ngayon ay handang harapin ang anumang hamon. Lalaban tayo, anak.
Pero kailangan nating maging mas matalino kaysa sa kanya. Hindi natin siya pwedeng harapin ng basta-basta. Ang arak-akan ay nagpapakita ng sarili sa iyo bilang babala. Sinusubukan niya kung gaano tayo kalakas, kung gaano tayo katakot. Tumingin naman si Maing sa kanyang anak. Ang kanyang mga mata ay puno ng determinasyon, ngunit may bakas pa rin ng takot. Pero itay, hindi po ba tayo ay mga antingero? Hindi po ba tayo ang dapat na mas malakas? Oo anak, malakas tayo. Pero ang arak-akan ay may kakaibang kakayahan. Hindi siya tulad ng ibang nilalang na nilalabanan natin. Kailangan natin ng bagong diskarte. Kailangan natin pag-aralan ang kanyang kahinaan. At higit sa lahat, kailangan natin maging handa para sa kanyang panlilinlang. Paliwanag ng ama. Tumayo naman si Maing at kinuha ang kanyang mutya ng ipo-ipo. Tinitigan niya ito ng matagal na para bang kinakausap nito ang mutya. Maraming beses ko nang sinubukang talunin ang arak-akan noon, pero lagi siyang nakakatakas. Mayroon siyang taguan na hindi ko pa rin natutuklasan. Pero sa pagkakataong ito, hindi na natin siya hahayaan. Patuloy pa dito ni Maing na inaalala ang nakaraan. Ang gabi ay bumigat sa mga revelasyon. Ang payapang baryo ay meron na ngayon bagong kalaban. Isang kalaban na matagal nang nagkukubli sa dilim, at sina Maing at Lucas, ang mga mababait na mag-ama na nagtitinda ng saging, ay muling haharap sa isang labanan na nagtatakda ng kanilang kapalaran at kapalaran ng kanilang buong komunidad. Nagplano ang mag-ama buong gabi. Pinag-aralan nila ang mga posibleng galaw ng arak-akan, ang mga pamamaraan nito sa panlilinlang at kung papaano nila gagamitin ang kanilang mga mutya ng mas epektibo. Naisip din nila na baka merong ding koneksyon ang arak-akan kay Kulog, ang itim na mangkukulam na kalaban ni Maing. Kung totoo iyon, mas magiging komplikado at delikado ang sitwasyon. Lucas anak, kailangan nating maging mas maingat mula ngayon. Huwag kang maglalakad ng mag-isa sa gabi at laging handa ang iyong mutya. Habang sumisikat ang araw kinabukasan, isang bagong determinasyon ang bumalot sa mag-ama. Hindi nila hahayaan na balutin ng takot ang kanilang baryo. Ang mga ngiti sa kanilang mukha habang nagtitinda ng saging sa palengke ay isang maskara na nagtatago sa mga lihim na plano at pakikipaglaban na kanilang haharapin sa mga darating na gabi. Ang arak-akan ay nagbalik at kasama nito ang mga alaala ng takot. Ngunit handa sila Maing at Mang Lucas. Ang laban para sa kanilang komunidad ay nagsisimula pa lang. Naglalakad si Lucas, pauwi. Ang araw ay unti-unti nang lumulubog sa kanluran, nagbibigay ng gininto ang kulay sa mga dahon ng sagingan. Kailangan niyang kumuha ng pambayad sa abono ng lupa. Isang importanteng gastusin para sa patuloy na paglago ng kanilang saging. Ang isip niya ay abala sa mga gawain. Subalit sa likod nito ay nanatili ang bahagyang pagkabahala mula sa insidente ng arak-akan. Pilit niyang nilalabanan ang takot. Ngunit ang alaala ng nakakakilabot na muka ay nanatili sa kanyang isipan. Pagdating sa bahay, agad niyang hinanap si Sarah, ang kanyang asawa. Nasaan ang nanay niyo? Tanong niya sa kanyang mga anak na abala sa paglalaro sa bakuran. Sumama po siya sa inyo kaninang tanghali, itay. Akala namin ay sasamahan kayo sa may sagingan. Sagot ng panganay niyang anak si Elia. Ano? Hindi. Hindi ko siya kasama kanina. Kakauwi ko lang galing sa sagingan. Napakunot ang noo ni Lucas at lalo naman itong nagtaka. Pero sabi po ni nanay, kasama niya po kayo. Pareho po kayo ng suot, itay. Yung paborito po ninyong asul na kamiseta at pantalon. Naguguluhan ang mga bata. Paliwanag ni Elia. Kinabahan si Lucas. Isang malamig na simoy ng hangin ang dumaloy sa kanyang gulugod.
Imposibleng mangyari yon. Siya lang ang nagpunta sa may sagingan kaninang tanghali at wala siyang asul na kamiseta. Ang paborito niyang asul na kamiseta ay nakasabit pa sa may sampayan. Sumagi naman sa isipan niya ang mga salita ng kanyang ama tungkol sa kakayanan ng arak-akan na manlinlang ng tao. Sinubukan niyang pakalmahin ang kanyang sarili. Baka may mali lang sa pagkaintindi ng mga bata o nagkamali lang sila ng tingin. Ngunit ang kaba sa kanyang dibdib ay lalong lumalakas. Maaga pa naman. Siguro ay bumili lang sa may tindahan. Sambit dito ni Lucas. Pilit niyang ipinapaniwala sa kanyang sarili. Ngunit alam niyang hindi yon ang sagot. Hindi ugali ni Sarah na umalis ng walang paalam. Lalo na kung ang mga bata ay may iwan sa bahay. Lumipas ang mga oras. Nagdilim na ang kalangitan. Ang mga bituin ay nagsimulang magningning. Ngunit wala pa rin si Sarah. Ang mga bata ay nagsimula ng magtanong. Ang kanilang mga boses ay puno ng pag-aalala. Tay, nasaan na po si nanay? Hindi pa po ba siya uuwi? Nag-aalalang tanong dito ng anak niya. Ang bawat tanong ay parang sinasaksak ang puso ni Lucas. Hindi niya na kaya ang pag-aalala. Ang lahat ng senyales ay tumuturo sa iisang direksyon, ang arak-akan. Alam niyang ito ang gawa ng nilalang na iyon. Ginagamit ang kakayahan nitong magpalit ng anyo para naman manlinlang. Walang pag-aalinlangang kasama ang kanyang mga anak. Mabilis naman silang nagtungo sa palengke. Hindi niya na inintindi kung sarado na ang mga tindahan o kung abal pa rin ang mga tao. Ang tanging nasa isip niya ay ang kanyang asawa. Pagdating sa palengke, nakita niya si Maing na inaayos pa ang huling busig ng saging sa kanilang pwesto. Kitang-kita sa mukha ni Maing ang pagod sa buong araw na pagtitinda. Ngunit agad itong nabura nang makita ang nagmamadali na anak na tong si Lucas. Itay, si Sarah. Nawawala si Sarah. Halos pasigaw na sabi ni Lucas. Ang kanyang boses ay bahagyang nanginginig. Ano? Anong nangyari? Agad na naging seryoso ang mukha ni Maing. Inilahad ni Lucas ang lahat. Ang sinabi ng mga bata na sumama raw si Sarah sa kanya. Ang pagkakalarawan ng mga ito sa kanya na nakasuot ng asul na kamiseta at ang kawalan pa rin ni Sarah hanggang ngayon. Habang nagsasalita si Lucas, ramdam niya ang lamig na unti-unting bumabalot sa kanila. Namutla si Maing. Ang kanyang mga mata ay nanliliit. Ang arak-akan. Ginagamit niya ang kanyang kakayahan sa panlilinlang. Nagpapalit siya ng anyo para akitin ang biktima. Ito na nga ba ang sinasabi ko? Hindi lang siya nagbabanta. Kumikilos na siya. Bulong niya na para bang kinukumpirma ang pinakamalaking takot ni Lucas. Ang mga salita ni Maing ay nagpatunay sa lahat ng hinala ni Lucas. Ang takot na kanina ay sumasagi. Sa kanyang isip ay ngayon naging isang matinding katotohanan. Si Sarah ay kinuha ng arak-akan. Kailangan natin po siyang hanapin, Itay. Hindi natin pwedeng pabayaan si Sarah. Mariing sabi ni Lucas. Ang kanyang mga kamao ay nakakuyom. Oo anak, hahanapin natin siya. Pero kailangan natin maging matalino. Hindi natin pwedeng sugurin basta-basta ang arak-akan. Mayroon siyang dahilan kung bakit niya kinuha si Sarah. Sagot dito ni Maing. Ang kanyang boses ay puno ng galit at determinasyon. Dito nagsimulang magplano ang mag-ama. Alam nilang delikado ang bawat segundo. Ang arak-arakan ay kilala sa paggamit ng kanyang mga biktima para magasik ng takot o bilang pain para sa mas malaking laban. Tay, ano po ang posible niyang gawin kay Sarah? Maaaring ginamit niya si Sarah para akitin tayo, anak. O kaya'y ginawa niyang kasangkapan para pahirapan ang ating komunidad. Kailangan natin mag-ingat. Hindi natin alam kung saan siya nagtatago o kung ano ang kanyang plano.
Agad na nagpasya si Maing na kailangan nilang lumabas at hanapin si Sarah. Ngunit hindi nang basta-basta. Kinakailangan nilang maging handa. Nagsimula silang magbalot ng kanilang mga gamit, mga yerba at halamang gamot na makakatulong sa kanila laban sa mga masasamang espiritu. Ang mga mutya nila, ang mutya ng ipo-ipo para kay Maing at ang mutya ng pawikan ay para naman kay Lucas, ay kanilang mahigpit na tangan. Huwag kayong mag-alala mga apo. Hahanapin namin ang inyong nanay at iuuwi namin siya ng ligtas. Sabi naman dito ni Maing sa mga bata, pilit nang umingiti sa kabila ng tensyon. Manatili lang kayo dito sa bahay at huwag kayong lalabas. Naiintindihan nyo? Niyakap ni Lucas ang kanyang mga anak. Ang kanyang puso ay puno ng sakit at pag-aalala. Tumango naman ang mga bata. Ang kanilang mga mata ay puno ng takot. Lumabas ang mag-ama sa palengke. Ang dilim ng gabi ay lumalalim. Ang kanilang mga yapak ay tahimik. Ang kanilang mga mata ay alerto sa bawat anino. Ang hangin ay tila bumubulong ng mga babala at ang bawat ingay ay nagpapataas ng kanilang pagkabahala. Saan po kaya siya pupunta, Itay? Tanong dito ni Lucas habang binabagtas nila ang makitid na daan patungo naman sa gilid ng baryo. Doon sa lugar kung saan siya nagpakita sa iyo, anak. Doon natin sisimulan ang paghahanap. Kadalasan bumabalik ang mga aswang sa lugar kung saan sila unang nagpakita. Sagot naman dito ni Maing. Habang naglalakad sila, ipinagpatuloy ni Maing ang kanyang paliwanag tungkol sa arak-akan. Hindi lang siya basta-basta nagpapalit ng anyo, anak. Kaya rin niyang gayahin ang boses ng isang tao para malinlang. Kaya niya magbigay ng ilusyon para lituhin ang kanyang mga biktima. At ang pinakadelikado sa lahat, kaya niyang pumasok sa isip at magdulot ng matinding takot na nagpapahina sa iyong resistensya. Napatango na lamang si Lucas. Naalala niya ang biglaang pagkahilo at pagkawala ng malay nang makita niya ang muka ng arak-akan. Iyon ang ginamit nito para pahinain siya. Kaya kailangan natin maging handa, anak. Hindi natin siya pwedeng tignan ng direkta sa mata at kailangan natin pigilan ng takot na bumalot sa atin. Iyon ang kanyang sandata. Sa kalagitnaan ng dilim, habang papalayo naman sila sa baryo, nakarinig sila ng mahinang ingay. Isang tunog na parang huni ng ibon, ngunit may kakaibang tono. Narinig mo yon, anak? Opo, Itay. Iyan ang huni ng arak-akan, anak. Nasa malapit lang siya. Muling bumilis ang tibok ng puso ni Lucas. Alam niyang nagsisimula na ang laban. Ang kanilang paglalakbay ay hindi lamang isang simpleng paghahanap. Ito ay isang misyon upang iligtas ang mahal sa buhay at protektahan ang kanilang komunidad mula naman sa masamang kapangyarihan ng arak-akan. Handa silang gamitin ang kanilang mga mutya, ang kanilang tapang at ang kanilang pagkakaisa upang harapin ang matagal ng kalaban ng kanilang angkan. Matapos ang halos walang saysay na paghahanap sa dilim, muling bumalik ang mag-ama sa bahay. Bitbit ang bigat ng pagkabigo. Wala pa rin si Sarah. Ang bawat hakbang ay may kasamang matinding pag-aalala para kay Lucas. Habang si Maing naman ay may halong pagkabahala at matinding pag-iisip. Pagdating sa bahay, sinalubong sila ng tahimik na pag-aalala mula sa mga bata. Kahit maliit pa sila, ramdam nila ang tensyon at ang kawalan ng kanilang ina. Agad na kumilos si Maing. Walang imik siyang nagtungo sa kusina. Nagsindi ng apoy at naghanda ng simpleng pagkain. Kumain muna kayo, mga apo. Sabi naman dito ni Maing sa malumanay na tinig. Pilit na pinananatili ang kalmado sa harap ng mga bata. Alam niyang kailangan niyang maging matatag para sa mga ito. Habang kumakain ang mga bata, si Lucas naman ay hindi mapakali. Palakad-lakad lamang ito sa may sala
Ang kanyang mga mata ay nanatiling nakatitig sa labas, umaasa na anumang oras ay darating si Sarah. Ang kanyang puso ay kumikirot sa labis na pag-aalala. Anak, umupo ka muna. Wala kang magagawa kung ganyan ka. Paano po ako uupo, Itay? Si Sarah, hindi ko alam kung nasaan siya, kung anong nangyayari sa kanya. Walang silbi ang paghahanap natin ngayon, anak. Pinaglalaroan lang tayo ng arak-akan. Ginagamit niya ang takot natin laban sa atin. Alam niya kung gaano tayo nag-aalala at iyan ang kanyang lakas. Tumingin siya kay Lucas. Ang kanyang mga mata ay puno ng pag-unawa. Natahimik si Lucas. Totoo ang sinabi ng kanyang ama. Sa bawat oras na lumilipas, hindi nila nahahanap si Sarah, lalong lumalalim ang takot at pagkabahala na kanilang nararamdaman. Kailangan nating maging matalino, Lucas. Hindi natin siya pwedeng sugurin ng basta-basta. Kailangan nating hintayin ang kanyang susunod na galaw. Ang arak-akan ay may kakaibang kapangyarihan sa panlilinlang. Kapag nakaramdam siya ng takot sa kanyang binitag, lalong lumalakas ang kanyang mahika. Patuloy na wika pa dito ng kanyang ama. Lumalim ang gabi. Humiga na ang mga bata. Subalit hindi pa rin magawang matulog nila Maing at Lucas. Si Lucas ay nasa beranda, nakaupo sa isang silya. Ang kanyang mga mata ay nanatiling nakatitig sa dilim. Umaasa pa rin ito sa kaibuturan ng kanyang puso na may himalang magaganap. Bandang hating gabi, isang anino ang gumalaw sa di-kaliwaan. Isang pamilyar na figura ang tumatakbong papalapit sa bahay. Agad na tumindig ang balahibo ni Lucas. Sarah, asawa ko. Ikaw na ba yan? Mabuti at bumalik ka na. Nasasabik na ang mga anak natin sa'yo. Bulong niya. Halos hindi ito makapaniwala. Bumilis ang tibok ng kanyang puso. Tumakbo siya pababa ng beranda para naman salubungin ang kanyang asawa. Ngunit habang papalapit siya, may kakaiba sa mga kilos ni Sarah. Ang kanyang pagtakbo ay tila hindi natural at ang kanyang mga mata ay nagliliwanag sa dilim. Ngunit bago pa man siya mahawakan ni Sarah, isang nakakakilabot na pangyayari ang naganap. Ang figura ni Sarah ay biglang nagpalit ng anyo. Ang kanyang mukha ay naging baluktot. Ang kanyang balat ay naging kulay abo at tuyot. At ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa pula. Bumuka ang kanyang likod at lumabas ang malalaking pakpak na parang sa paniki. Ang kanyang katawan ay naging payat at balingkinitan na nagpapakita ng matatalim na buto. Ang arak-arakan, ang nilalang na bumulaga kay Lucas sa may sagingan ay muling nagpakita. Ginamit ang anyo ni Sarah para manlinlang. Nagulat naman si Lucas. Hindi niya inaasahan ang bilis ng pagbabago ng anyo. Sa isang iglap, isang malakas na hagupit ng pakpak ang humampas sa kanya at agad siyang tumilapon sa lupa. Ang sakit ay dumaloy sa kanyang katawan, ngunit mas matindi ang kirot sa kanyang puso. Ang pag-asa na makita ni Sarah ay napalitan ng bangungot. Mabilis na bumangon si Lucas. Tangan ang mutya ng pawikan. Alam niyang nagsisimula na ang laban. Sumugod ang arak-arakan. Ang kanyang mga kuko ay nakahanda para naman dumagit. Sinubukan ni Lucas na gamitin ang kanyang bilis at tibay. Gumalaw siya ng mabilis. Umiiwas sa bawat atake ng aswang. Ngunit ang arak-arakan ay hindi ordinaryong kalaban. Meron itong kakaibang maitim na mahika. Hindi pa naranasan ito ni Lucas. Sa bawat hampas ng pakpak nito, may kasamang itim na usok na tila nagpapahina sa kanyang enerhiya. Ang bawat pagtama ng kuko nito ay naglalabas ng kakaibang lason na nagdudulot ng matinding kirot. Sinubukan naman ni Lucas na gamitin ang kanyang mutya upang patigasin ang kanyang balat. Ngunit ang mahika ng arak-arakan ay tila tumagos. Ang bawat atake ay nagdudulot sa kanya ng matinding bugbog at pinsala. Bumagsak siya muli sa lupa
Ang kanyang katawan ay nangihina. Ang arak-arakan ay lumapit. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa galit at tagumpay. Narinig ni Maeng ang ingay. Agad siyang lumabas ng bahay. Tangan ang kanyang mutya ng ipo-ipo. Nakita niya ang arak-akan na papunta na para tapusin si Lucas. Sumigaw naman si Maeng, sabay hampas ng kanyang kamay. Isang malakas na buhawi ang lumabas. Patungo ito sa arak-akan. Ngunit bago pa man ito tumama, mabilis na lumipad ang aswang. Ang bilis ng arak-akan ay talagang nakakagulat. Ni hindi man lang ito tinablan ng puwersa ng ipo-ipo ni Maeng. Naramdaman ng arak-akan ang presensya ni Maeng. Sa isang sulyap, parang may ngisi sa kanyang mga muka. Lumipad ito pa itaas at bago pa man makatulong si Maeng, tumakas na ang aswang. Naglaho ito sa dilim ng gabi. Agad na nilapitan ni Maeng itong si Lucas. Lucas anak, ayos ka lang ba? Masakit po itay. Sagot ni Lucas habang pilit na bumabangon. Ang kanyang katawan ay puno ng pasa at sugat, ngunit mas masakit ang pagkabigo. Nagawa siyang linlangin at bugbugin ng arak-akan. Ang arak-akan ay mas malakas kaysa sa inaakala ko. Ang kanyang mahika, hindi ito ordinaryo. Sabi pa dito ni Maeng. Ang kanyang boses ay may bahid ng pagkabahala. Dinala ni Maeng si Lucas sa loob ng bahay. Ginabayan niya ito sa pagligo at nilagyan ng gamot ang mga sugat. Habang ginagawa yon, patuloy ang pag-uusap nila. Kinailangan niya akong saktan itay. Ginagamit niya si Sarah laban sa atin. Alam ko anak, pero kailangan natin maging kalmado. Ito ay bahagi ng kanyang laro. Gusto niya maging emosyonal tayo para mahirapan tayo mag-isip ng malinaw. Pero anong gagawin natin? Hindi natin siya pwedeng habulin. Mas mabilis siya at mas malakas ang kanyang mahika. Sabi naman ni Lucas, naramdamang kawalan ng pag-asa. Napaisip si Maeng, ang arak-akan ay nagpakita ng bagong antas ng kapangyarihan. Hindi sapat ang kanilang lakas at ang kanilang mga mutya para talunin ito. Kailangan nila ng mas malalim na kaalaman, mas matinding kapangyarihan. Anak, may alam akong lugar. Isang sinaunang lugar na pinagtataguan ng mga lumang kaalaman. Kung gusto nating talunin ang arak-akan, kailangan nating hanapin ang isang bagay doon. Isang bagay na makakatulong sa atin na maunawaan ang kanyang kahinaan. Saan po iyon, itay? Malayo iyon anak at delikado. Kailangan natin ng matinding paghahanda. Ngunit kung gusto nating iligtas si Sarah at protektahan ang ating komunidad, kailangan natin gawin ito. Ang gabi ay lumipas na may bagong misyon. Hindi na lang paghahanap kay Sarah ang kanilang layunin, kundi pati na rin ang pagtuklas ng mga sinaunang kaalaman na makakatulong sa kanila na talunin ang arak-akan. Ang laban ay hindi na lang pisikal, kundi magiging espiritual at intelekwal din. Handang-handa na sila Maeng at Lucas para sa susunod na yugto ng kanilang pakikipagsapalaran. Nagulantang ang mag-ama sa nangyari, ang muling pagpapakita ng arak-akan at ang pagkawala ni Sarah ay nag-iwan ng matinding takot at pangamba sa kanilang puso. Hindi na sila pwedeng maghintay pa. Kailangan nilang kumilos. Maaga palang kinabukasan, pagkatapos ng halos walang tulog na gabi, inihabilin nila Maeng at Lucas ang mga bata sa isang malapit na kaibigan, si Aling Betty, na pinagkakatiwalaan nila ng buong puso. Puno ng pag-aalala ang mukha ni Aling Betty nang marinig ang balita tungkol sa pagkawala ni Sarah. Ngunit pinangako niyang aalagaan ang mga bata habang wala naman ang mag-ama. Mag-iingat kayo, Maeng. Paalala naman dito ni Aling Betty. Ang kanyang tinig ay nag-aalala. Salamat Aling Betty. Malaking tulong ang ginagawa mo. Sagot naman dito ni Maeng bago sila tuluyang lumisan. Nagtungo naman ang mag-ama
Sa kanluran, tinatahak ang masukal na daan patungo sa liblib na lugar kung saan nakatira ang isang matanda at iginagalang na albularyo, si Danilo. Kilala si Danilo sa kanyang malalim na kaalaman sa mga kakaibang nilalang at sa kanyang kakayahang gumamot ng mga karamdaman na hindi kayang gamutin ng mga ordinaryong doktor. Umaasa sila na si Danilo ang magbibigay ng kasagutan at solusyon sa kanilang problema. Matagal ang kanilang paglalakbay, ngunit sa bawat hakbang, lalong lumalakas ang kanilang determinasyon. Sa wakas, narating nila ang tahanan ni Danilo, isang maliit na kubo na napapalibutan ng iba't ibang uri ng halaman. Magandang araw po, Mang Danilo. Ako po si Maing at ito naman ang aking anak na si Lucas. Mga antingero po kami na nagmula pa sa silangan. Bati naman dito ni Maing. Lumingon si Danilo, isang matandang lalaki na may mahabang puting buhok at matalas na mga mata. Mga antingero, mukhang napakahalaga ng inyong sadya. Anong hangin ang nagdala sa inyo rito? Wika naman dito ng albularyo. Agad na inilahad ni Maing at Lucas ang lahat ng nangyari, mula sa pagpapakita ng aswang kay Lucas, ang pagkawala ni Sarah, hanggang sa naganap na laban sa Arak-Akan. Habang nagsasalita sila, nakita nila ang unti-unting pagbabago sa mukha ni Danilo. Mula sa pagiging kalmado, naging seryoso at pagkatapos ay natahimik siya nang marinig ang tungkol sa Arak-Akan. Arak-Akan? Hindi ako makapaniwala. May umiiral pa pala na lahi nito. Ang kanyang boses ay may bahid ng pagkabigla at takot. Nagtaka ang mag-ama sa reaksyon ni Danilo. Malinaw na mas delikado ang Arak-Akan kaysa sa inaakala nila. Kilala niyo po ang nilalang na iyon, Mang Danilo? Kuwento lang ang Arak-Akan sa amin ng aking mga ninuno. Ito ay isang sinaunang nilalang na pinagsamang aswang at manggagaway. Napakahirap nitong patayin. Sa bawat henerasyon, isa lang ang nagpapakita at nagdudulot ng matinding pinsala. Akala ko ay tuluyan na silang nawala. May paraan po ba para matalo ang Arak-Akan? Ayon sa mga lumang sulatin, 2 bagay lamang ang makapagpapabagsak sa Arak-Akan. Una, ang sinaunang bertud ng mangkukulam. Isang uri ng itim na mahika na kasing lakas ng kanyang sariling kapangyarihan. Ngunit ang bertud na iyon ay matagal nang nawawala at delikado itong gamitin. At ang pangalawa ay ang mutya ng sinukuan. Oo, ang mutya ng sinukuan. Ito ay isang bihirang mutya na nagtataglay ng kapangyarihan upang baliktarin ang anumang itim na mahika at pahinain ang mga masasamang espiritu. Hindi ito kayang saktan ng anumang pangkukulam o panlilinlang ng Arak-Akan. Saan po ba namin makukuha ang ganoong mutya, Mang Danilo? Mabuti na lamang dahil may mutya ng sinukuan ako. Ito ay ipinasa sa amin ng aming angkan. Ito ang aming proteksyon laban sa kadiliman. At ngayon, ipagkakatiwala ko ito sa iyo, Lucas. Sabi dito ni Danilo, sabay amot ng mutya kay Lucas. Inilabas niya ang isang maliit at makinis na piraso ng kahoy na tila ugat sa puno. Mula naman sa isang lumang kahon, ang mutya ay naglalabas ng mahinang liwanag na tila may sariling buhay. Nanginginig ang mga kamay ni Lucas habang tinatanggap ang mutyang iyon. Ramdam niya ang kakaibang init na nagmumula rito. Hindi lang basta hawakan ng mutya, Lucas. Kailangan mong matutunan ang mga usal para gamitin ito ng buo ang kapangyarihan. Ito ay mga lumang salita na nagpapatawag sa kapangyarihan ng sinukuan. Paliwanag pa ni Danilo. Tinuruan ni Danilo si Lucas ng mga usal. Ang bawat salita ay mayroong malalim na kahulugan. Paulit-ulit na sinambit ni Lucas
ang mga usal hanggang sa maitala niya ito sa kanyang isip at puso. Makalipas ang ilang linggo, tila nawalan na ng pag-asa sila Maing at Lucas na mahanap pa si Sarah. Araw-araw silang naghahanap, nilibot ang bawat sulok ng baryo at ng mga karatig lugar. Ngunit walang bakas ni Sarah. Ang pangamba sa kanilang puso ay lumalalim at ang ideya na maaaring wala na si Sarah ay nagsisimulang sumagi sa kanilang isipan. Tay, baka naman. Huwag kang sumuko, anak. Alam kong buhay si Sarah. Hindi tayo susuko hanggat hindi natin siya nakikita. Mariing sagot naman dito ni Maing. Pilit na pinananatili ang kanyang tapang. Ang bawat gabi ay puno ng tensyon at paghihintay. Patuloy silang nag-iingat. Alam nilang maaaring muling magpakita ang Arak-akan anumang oras. Isang gabi, habang mahimbing na ang tulog ng mga bata at ang baryo ay nababalutan ng katahimikan, muling naramdaman nila Maing at Lucas ang kakaibang presensya. Isang lamig na bumabalot sa hangin at isang amoy ng bulok na tila lumalabas mula sa kalayuan. Nandito siya, anak. Bulong ni Maing, mahigpit na hawak ang mutya ng ipo-ipo. Muling nagpakita ang Arak-akan. Hindi na nagkubli sa anyo ni Sarah. Nakatayo ito sa gitna ng sagingan. Ang kanyang payat na katawan ay nagliliyab sa dilim at ang kanyang mga pakpak ay nakabuka. Nagpapakita ng isang nakakakilabot na imahe. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa pulang apoy na tila ng iinis. Ibigay mo sa akin si Sarah! Sigaw dito ni Lucas. Ang kanyang boses ay puno ng galit at tapang. Hindi mo siya makukuha. Siya ay magiging kasangkapan ko para sirain ang inyong angkan. Nginitian lamang siya ng Arak-akan. Dito nagsimula ang laban. Sumugod ang Arak-akan. Ang kanyang mga kuko ay nakahanda para naman dumagit. Mabilis na gumalaw si Lucas gamit ang kanyang bilis sa mutya ng pawikan. Umiwas ito sa bawat atake. Ngunit sa pagkakataong ito, hindi lang pag-iwas ang kanyang ginawa. Hawak ang mutya ng sinukuan. Sinimulan niyang sambitin ang mga usal na itinuro ni Danilo. Ang mga salita ay lumabas mula sa kanyang bibig na para bang isang lumang awit. Habang binibigkas niya ang mga ito, unti-unting nagliwanag ang mutya ng sinukuan. Isang puting enerhiya ang lumabas mula rito na tumama sa Arak-akan. Laking gulat naman ng aswang na yon. Ang kanyang balat ay tila nasusunog na. At ang kanyang mga pakpak ay nanghina. Ang itim na mahika na madalas niyang gamitin laban sa kanyang mga kalaban ay biglang nawala ng bisa. Ang kanyang malakas na presensya ay unti-unting humihina. Anong ginagawa mo? Sigaw dito ng Arak-akan na naguguluhan. Ang kanyang tinig ay may bahid ng takot. Patuloy naman si Lucas sa pagsambit ng usal. Ang bawat salita ay nagdaragdag ng pwersa sa mutya ng sinukuan. Ang puting enerhiya ay lalong lumalakas. Unti-unting nilalamon ang Arak-akan. Sinubukan ng aswang na lumaban gamit ang kanyang mga kuko at mahika. Ngunit walang epekto ang mga ito laban sa kapangyarihan ng sinukuan. Sa uling pagbigkas ni Lucas ng usal, isang malakas na puting liwanag ang lumabas mula naman sa mutya ng sinukuan. Ang liwanag ay tumama sa Arak-akan, nagdulot ng malalakas na pagsabog. Sa isang iglap, bumagsak ang Arak-akan sa lupa. Ang kanyang katawan ay nanginginig at ang kanyang mga pakpak ay nasunog. Ang dating makapangyarihang nilalang ay ngayon nanghihina at halos wala ng buhay. Agad na nilapitan ni Maing ang aswang. Ang kanyang mutya ng ipo-ipo ay nakahanda. Nasaan si Sarah? Hinding-hindi nyo na siya makikita. Nasa ilalim na siya ng aking kapangyarihan. Pilit na ngumiti ang aswang. Ang kanyang mga mata ay nagliliyab pa rin sa galit. Ngunit bago pa man matapos ng Arak-akan ang kanyang mga salita,
Isa pang puting liwanag ang lumabas mula sa mutya ng sinukuan na sumakop sa kanya. Ang katawan ng Arak-akan ay unti-unting natunaw, naging itim na usok at tuluyang naglaho sa hangin. Ang tanging naiwan ay isang bahagyang amoy ng bulok at ang katahimikan ng gabi. Bagamat natalo nila ang Arak-akan, hindi pa rin nawawala ang kanilang pag-aalala. Nasaan si Sarah? Kung ang Arak-akan ay naging abo, paano nila matutuklasan kung nasaan ang asawa ni Lucas? Nanalo sila, ngunit ang misyon ay hindi pa tapos. Saan kaya itinago ng Arak-akan si Sarah bago siya tuluyang maglaho? At ano ang ibig sabihin nang nasa ilalim siya ng aking kapangyarihan? Ang mga katanungan ay nanatili sa isip ng mag-ama na nagtulak sa kanila sa isang mas malalim na paghahanap. Matapos ang madugong laban at ang pagkatalo ng Arak-akan, isang kakaibang katahimikan ang bumalot sa baryo. Bagamat nagtagumpay sila Maing at Lucas sa pagpuksa sa halimaw, ang kanilang puso ay nanatiling mabigat. Nasaan si Sarah? Ang huling mga salita ng Arak-akan, "Nasa ilalim siya ng aking kapangyarihan," ay nanatiling palaisipan, nagpapahirap sa kanilang isipan. Makalipas ang ilang araw, habang abala ang mag-ama sa kanilang pang-araw-araw na gawain na tila walang nangyari, isang hindi inaasahang bisita ang dumating sa kanilang pintuan. Ang albularyong si Danilo. Ang kanyang pagdating ay nagdulot ng pagtataka sa mag-ama, ngunit agad nila itong pinatuloy. Magandang araw sa inyo. Naramdaman ko ang pagkawala ng Arak-akan. Malinaw na nagtagumpay kayo sa paglaban. Salamat sa tulong mo, Mang Danilo. Kung wala ang mutya ng sinukuan, hindi namin ito magagawa. Ngumiti naman itong si Maing, ngunit agad na nagbago ang ekspresyon ni Danilo. Ngunit mayroon akong masamang pangitain. Sabi niya, ang kanyang boses ay bumaba. Ano po iyon, Mang Danilo? Tanong dito ni Lucas. Naramdam naman ang kaba. Ang Arak-akan, hindi sila tulad ng ordinaryong aswang. Ayon sa mga lumang sulatin at sa aking mga panaginip, sa bawat pagkamatay ng isang Arak-akan, may papalit dito para sa susunod na henerasyon. Bumuntong hininga naman si Danilo. Nanlaki ang mga mata nila Maing at Lucas. Ang mga salita ni Danilo ay parang malakas na sampal. Kung ganon, ang kanilang tagumpay ay pansamantala lang. At sino ang papalit? Ang ibig sabihin, Mang Danilo, may bago na namang Arak-akan. Hindi ko alam kung sino o kung kailan siya lilitaw. Ngunit ang tanda ng bago ay ang pagkawala ng dating Arak-akan. Ito ay isang sumpa na bumabalot sa lahi ng Arak-akan. Hindi ito kailanman maglalaho ng tuluyan. Tumango naman itong si Danilo. Ang kanyang muka ay malungkot. Ang mga salita ni Danilo ay nag-iwan ng matinding pag-iisip sa mag-ama. Ang kanilang tagumpay ay tila naging isang paanyaya sa mas malaking panganib. Ang ideya na patuloy na babalik ang Arak-akan sa bawat henerasyon ay nagdulot ng malalim na takot. Paano sila makakatulog ng mahimbing kung alam nilang anumang oras ay may bagong nilalang nalilitaw para sirain ang kanilang kapayapaan? Pero paano po natin malalaman kung sino ang papalit, Mang Danilo? At paano natin siya mapipigilan? Iyan ang hindi natin alam, Lucas. Ang proseso ng paglipat ng kapangyarihan ay misteryo. Ngunit ang bago ay magtataglay ng parehong kapangyarihan at pagkauwaw sa takot. Kailangan ninyong maging handa. Ang pinakamahalaga, kailangan ninyong bantayan ang inyong mga mahal sa buhay. Ang Arak-akan ay madalas na pumipili ng mga taong may malalim na koneksyon sa kanyang dating kalaban. Isang malamig na simoy ng hangin ang dumaloy sa kanila. Ang babala ni Danilo ay nanatili sa kanilang isipan. Isang anino na sumusunod sa kanila sa bawat hakbang. Umalis si Danilo. Iniwan ang mag-ama
na may bagong pasanin at matinding pag-aalala. Lumipas ang mga gabi. Ang tensyon ay unti-unting bumigat sa bahay ng mag-ama. Patuloy silang nagbabantay. Inaasahan ang anumang kakaibang pangyari. Ang bawat anino sa dilim ay nagdudulot ng kaba. Isang gabi, habang mahimbing na ang lahat, muling naramdaman nila Maing at Lucas ang pamilyar na lamig ng hangin. Ang presensya ng arak-akan. Ngunit sa pagkakataong ito, mas matindi ang lamig at may kasamang malalim na lungkot na hindi nila maintindihan. Nandito na siya. Handa ka na ba, anak? Opo, itay. Naramdaman ko din siya. At kung sino man ang bagong arak-akan, ay hindi ako natitinag at gagawin ko sa kanya ang ginawa ko sa nauna. Tumango si Lucas. Hawak ang mutya ng sinukuan. Ang kanyang puso ay kumikirot. Handa siyang labanan ang bagong nilalang. Kahit ano pa man ito. Nagtungo sila sa likod ng sagingan kung saan una itong nagpakita kay Lucas. Sa gitna ng dilim, isang figura ang nakatayo. Balot ito ng anino. Ito ang arak-akan. Ngunit iba ito sa dating nilabanan nila. Mas payat ang kanyang katawan at tila mas malungkot ang kanyang aura. Naghanda naman sila Maing at Lucas na sumugod. Ngunit biglang natigilan si Lucas. Tay, teka. Ano iyon, anak? Huwag kang mag-atubili. Ngunit si Lucas ay tila napako sa kanyang kinatatayuan. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa arak-akan. Unti-unting gumalaw ang arak-akan. Humarap ito sa kanila at nang makita nila ang mga mata nito, bumagsak ang mundo ni Lucas. Ang mga mata ng arak-akan ay ang mismong mga mata ni Sarah. Walang duda, ang kulay, ang hugis, ang malalim na tingin. Ito ay ang mga mata ng kanyang asawa. Halos napaluhod si Lucas sa gulat at matinding sakit. Ang kanyang mutya ng sinukuan ay unti-unting lumiwanag sa kanyang pagkakahawak. Ang katotohanan ay bumulagas sa kanya. Ang kanyang asawa, si Sarah, ay ang bagong lahi ng arak-akan. Ang huling mga salita ng dating arak-akan ay ngayon naintindihan niya na. Ginamit ng dating arak-akan si Sarah para maging kanyang kapalit. Nagulat naman itong si Maing. Kitang-kita niya ang pagbabago sa mukha ni Lucas. At nang tumingin siya sa arak-akan, laking gulat din niya nang makita ang mga mata ni Sarah. Hindi ito kapani-paniwala. Sarah? Hindi. Hindi ito totoo. Bulong naman dito ni Maing habang ang kanyang mga kamay ay tila nanginginig. Ngunit ang arak-akan na ang may mata ni Sarah ay gumalaw. Walang emosyon ang kanyang muka, ngunit ang kanyang mga mata ay naglalabas ng kakaibang liwanag. Isang kombinasyon ng kalungkutan at kasamaan. Magsisimula na siyang sumugod. Sarah, ako ito, si Lucas. Huwag mong gawin ito. Sandali, Sarah. Makinig ka sa amin. Kami ang pamilya mo. Ang mga anak mo ay naghihintay sa'yo. Sambulat naman dito ni Maing. Ngunit ang arak-akan na ngayon ay si Sarah, hindi kumibo. Ang kanyang mga kuko ay nagsimulang humaba at ang kanyang mga pakpak ay bumuka. Nagpapakita ito ng isang nakakakilabot na anyo. Ang dating inosenteng mukha ni Sarah ay nabalot ng itim na aura. Ang katotohanan ay mas masakit kesa sa anumang sugat. Ang kanilang mahal sa buhay ay naging isang halimaw. Isang banta sa kanilang buhay at sa buhay ng lahat ng kanilang minamahal. Paano nila lalabanan ang sarili nilang dugo at laman? Paano nila ipagtatanggol ang kanilang komunidad kung ang kalaban ay ang kanilang sariling pamilya? Ang laban na akala nila na tapos na ay nagsisimula pa lang, at ito ang pinakamahirap na laban na kanilang haharapin. Ang takot ay bumalot sa kanilang puso.
Hindi dahil sa kapangyarihan ng arak-akan, kundi dahil sa katotohanan na ang kalaban ay ang kanilang minamahal. Itay, huwag nating labanan si Sarah. Asawa ko po siya. Siya ang ina ng mga apo ninyo. Lucas anak, sa tingin ko ay wala na ang asawa mo. Imahin na lamang niya yan. Tayo at ang baryo ang mapapahamak. Diyos ko, bakit po ito nangyayari sa pamilya ko? Nakatingalang wika naman dito ni Lucas. Ngunit biglang sumunggab si Sarah sa kanya, dahilan upang tumilapon si Lucas at natumba naman si Maing. Ang dating asawa ni Lucas ay tanging sa imahe na lamang pero wala na ang diwa at kaluluwa nito. Napakabangis ng bagong aswang. Muling susunggaban pa nito si Lucas, ngunit hinagupit naman siya ng ipo-ipo ni Maing. Tumigil ka na, Sarah. Parang awa mo na. Alam kong may bahid pa ng pagiging tao dyan sa kalooban mo. Pakiusap, umalis at magpakalayo-layo ka na lang. Sarah, asawa ko. Sa ngalan ng ating mga anak, makinig ka. Umayo ka na lang. Ayaw kitang labanan. Pakiusap. Subalit tumitig lamang saglit si Sarah at muli itong sumugod. Dahil sa ayaw ni Lucas na lumaban o dumipensa man lang, ay humarang itong si Maing. Siya ang humarap sa aswang, ngunit walang atake at puro lang depensa. Buong lakas na pinigilan ni Maing ang mga pag-atake ni Sarah. Bakas naman sa matanda ang paghihirap, habang si Lucas ay tulala na nakamasid laman sa labanan. Sa labis na paghihirap ni Maing sa kamay ng aswang, ay tila nagising itong si Lucas. Dinampot ni Lucas ang mutya ng sinukuan at nag-usal ito ng mahina. Iniangat ni Lucas ang kanyang kamay at buong lakas na itinarak ang sinukuan sa lupa. Napasigaw naman itong si Sarah at nabaon ang mga paa at kamay nito sa lupa. Tumayo si Lucas at buong lakas na hinawakan ang itak. Sarah, mahal ko. Ang huling wika naman dito ni Lucas. Natahimik ang paligid at gumulong ang ulo ni Sarah sa lupa. Pudyat ng pagkamatay ng arak-akan. Nanlaki naman ang mga mata ni Maeng sa nakita dahil hindi niya lubos akalain na magagawa iyon ni Lucas. Makalipas ang ilang linggo, nababanaag sa mukha ni Lucas ang lungkot, ngunit nagtiyaga itong ngumiti para sa kanyang mga anak. Sa unti-unti ay pinunan ni Lucas ang kawalan ni Sarah, bagay na nagpapanatag naman kay Maeng. Dumaan sa matinding pagsubok ang mag-ama sa pagiging buhay antingero. Ngunit gayon paman, walang makakapigil sa kanila bilang mag-amang birador na kargado ng malalakas na mutya. Ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin sa salitang sakripisyo. Ikaw, kabaryo, hanggang saan ang kaya mong isakripisyo sa ngalan ng katarungan at kaayusan? Minsan sa ating buhay ay kailangan nating humarap sa napaka-imposibleng suliranin sa buhay. Masakit man ang kapalit nito, pero nagdudulot naman itong kaayusan sa pangkahabaang panahon. Wakas. Okay, opinion ko sa kwento natin, grabe. Nakakalungkot yung kwento natin ngayon. Wala akong masabi. Namatay na naman hindi, may namatay tayong isang karakter. Asawa pa ng bida. Diba? Grabe yun. Saka, tungkol naman sa mutya, siguro alam nyo na halos lahat ng mutya. Wala naman tayong dapat ipaliwanag. Alam natin na pares malakas yun. At yun nga, nakakalungkot talaga. Saka bago tong arak-akan para sa akin. Siguro first time kong marinig to sa channel. Hindi ko alam kung may previous na ba tayong story dito. Pero para sa akin parang ngayon lang ulit o bago. So kayo, kung may komento kayo sa kwento natin, comment nyo sa baba para mabasa namin. Tapos, yun nga, baka
Next week o ngayong linggo medyo mag-iiba na tayo kasi makakasama ko rito yung kapatid ko saka si Tito Proy. So sana supportahan nyo kami. At yung kwentong kalakbay naman natin okay na okay pa rin. Nandun pa rin yun. Pwede kayong makinig. Dear Kabaryo saka mga kwento ni Kabaryo. So yun. Sa ngayon hanggang dito na lang muna. Hanggang sa susunod na kwento. Maraming salamat.